Sa iba pang liga, mga kapatid, napiling kinatawan ng PBA ang Philippine Cup champions na Meralco Bolts at ang runners-up na San Miguel Beermen ang bansa sa 2024 to 2025 East Asia Super League o EASL matapos silang magharap sa isang mainit na 7-game final series. Nakuha ng dalawang koponan ang pribileyo na makasali sa isang malaking international tournament sa Asia. Sa Group A, kasama ng SMB, ang Hiroshima Dragonflies ng Japan D-League, Suwon KT Sonic Boom ng Korean Basketball League at ang Taoyuan Pilots ng P-League Plus. Habang kabracket naman ng Bolts, ang Ryukyu Golden Kings ng Japan, Busan KCC Aegis ng Korea at ang New Taipei Kings ng Taiwan. Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News 5.